Ayan na tayo maglaba. Maglaba tayo. Aba. Ayan, good morning. Yun, nagpakita na yung aring araw natin. At abang wala pa tayo, wala pa kami pasok doon sa babahay kay Gwen, kung Laudy Girl. Yun. Nag-message ako kanila kung pwedeng pumunta doon, sabi wala pa, baha pa. At ayan, maglaba muna kasi wala na tayong susuotin. Kaya laba day, araw ng Miyerkules, at magluluto tayo ng prito na tilapia, ganyan karami. Nabili ko lang siya ng 100. Habang naglalaba, magluluto. At sana tuloy-tuloy na yung ng init at di na umulan, kasi kawawa naman yung mga bahay na naabot ng tubig dun sa bato. Yan, kila Chinchin, kawawa naman sila, like Gwen, kila Ate Jenny, sa lahat. At sana wag nang umulan. Yun. At may pasok na rin yung mga estudyante ngayon, kasi pumasok na yung anak ko. Yun. Medyo kumulimlim na naman. At sana magustuhan nyo po yung vlog na aking gagawin. Abot muna dito sa bahay. Labadi muna tayo. Macho Labandero. Ayan. At ingat tayo palagi, mga sa sponsors, sa mga viewers natin dyan. Ingat. At yung mga ano ba yun? Amo. Yan, nagpainit tayo ng kawali. Sabay-sabay na kasi tanghali na. Ayun, kumulimlim na naman. Ano ba yan? Babadya na naman yung ulan. Sabay-sabay na. Painitin natin para di dumikit yung isda. Kawali. At ito na. At pag naglaba po kami, nilalagyan namin ng suka yung tubig. Kasi malambot yung tela. Amoy. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Ayan, big head. Binabad ko na sa suka. Para malambot. Yung isda. Dito ito yung magkasasabawan. Para mas malasa. Yan ang karami, sandaan lang. Mantika. Labahan. Amuay. Ay nako, pumatak na naman yung ulan. Bihira. Mamadali tayo maglaba. Ano naman, nako. Oh. Kawawa talaga dun sa ano. Tulad dyan sa ano, dyan sa lugar na yan, sa San daw, ewan ko lang kung totoo. Abot na raw yung kampusan nito. Sementeryo. Inabot na. Sementeryo. Talagang di aalis yung tubig. Lalong madadagdagan pa. Pag ganito. Lakas oh. Mag-downy tayo mo. Downy. Mag-downy. Babaho yan. Lakas. Grabe. The chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top.
as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we stay on forever have regret. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shine from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like open view as the chemicals will take us higher. The night's young and it's just begun, but she puts her hand in mine. We wanna kiss the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shine from the top. We're gonna be two hearts running wild. Kaya na tayo maglaba, mas ba tayo habang ulan, Now the morning, maglaba tayo. we lay awake in bed. Tayo'y maglaba, So loud kahit as the hours pass. We're gonna do it all again. Huwag mabagbakan, We wanna chase the tindahan. night, wanna dance to the Marami. light, pull stars from the sky, Wala just nang two sinusuot. hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, never have regret. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shine from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city.
We rise like Ayan, tall buildings mabilis ang laba lang to. as the Mga pare. chemicals they take us high. Tingnan naman natin yung niluluto. Night's young, and it's just begun. Ayan, As she puts her hand in mine. pangalawang salang. We wanna taste the night. Ayan, sumikat na naman yung aring araw. Tumigil na naman yung ulan. Pabugso-bugso po yung ulan. At yan, malapit lang mataas ng prito. At nakaprepare na rin yung sibuyas, kamatis at saka luya. Kasi sasabuan ko siya para mas malasa. Sasabuan ko yung ating tilapia. Ayun. At ito, ihawin ko yung dalawa. Prituin ko rin to. Big head na maliit. Baby head. Ay! Lupit! Ha? Halagang 100 na pang-ulam. Abot na to sa amin bukas. Ganun lang kami katipid sa ano. Kasi kailangan magtipid. Hindi naman sabing magtitipid ka. Ano, kuntian mo yung pagkain. Hindi, yung ulam, marami. Kasi kami tipid kami sa ulam. Halimbawa, isang isda, isa lang. Marami to, ilan lang naman kami dito. Ako, si Mrs. yung anak niya, si Bianan. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dami yan. Abot na yan bukas. Tipid-tipid lang sa pagbabudget ng pera. Kasi pag dito sa probinsya, kahit yung pera mo ilang sako, kahit sako-sako yung pera mo, pag di ka marunong umawak ng pera, walang mangyayari. Kaya kailangan, kasi dapat ibagay, kung kunti yung budget, kung kunti yung pasok ng pera, dapat ano lang yung labas ng pera, palabas din, dapat daan-daan lang, hindi yung kunti yung income mo, mas marami yung labas. Diskarte lang, diskarte. At yung asawa ko, magsasaing na rin. Alam ko yung iba di marunong sa ganyan. Tawagin sa amin dito sa Bicol, magtawag. Na tumatak. Ano ng palay. Ito naman, tawagin sa amin ito, nigo. Tuwan ko sa probinsya ng anong tawag din dyan. Nigo. Kulot ng bato. Ano yung bato yung bigas. At balik tayo dito sa niluluto natin. At malapit aming maglaba. Nakadawnin na rin yung iba. Kailangan magdawnin kasi maulan. Amoy! Rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be. We're gonna be. Two Kasunod, hearts running wild. baby head. Yan.
Ayan po, tapos na yung maglaba ng asawa ko. Ako patuloy pa rin yung pagluto ko doon. Ang halian namin. Ayan, labahan. Piniprepare na lang asawa ko yung sampayan. Puminit na naman kanina umulan. Pabugso-bugso po. Tingnan natin yung niluluto. Ang malupit na sampayan mo na yan. Pag napigtas yan, sigurado. Niluluto natin. Tapos na ako magprito. Sasabawan ko naman siya. Ano na natin yung amo. Kamatis, luya. Amoy. Muna. Yan, prinito. Choy. Oh, tayong sura mo to. Lucky me. Mas masarap to eh. Baka. Two hearts running wild. Ayan. Kumukulo na. May sangkap na siya. At yung asawa ko nakapagsampay na. At mamaya, pakaluto ko nito, pupunta ko dun sa bato. Titingnan ko yung sitwasyon ng mga tao dun, kung ano na itsura ng tubig, kung mas tumaas pa ba. Yan. Mamaya ulam namin itong mamayang gabi. Ito sinabawan. Ito, ihaw, dalawa. Ay! Hindi na natin lalagyan ng gulay kasi ano lang to, mabilisan na gawa. Ha? Yan, luto na. Okay na siya. Yung sinaing mo, ma, okay na? Ayos. Sarap. Ayan. At dahil sa tinanggalan ko na siya ng kaliskis, itong isda, steam ko na lang siya. Steam. Naalala ko kasi may ano pa ako dyan eh, aluminum foil, tira nung pagkasal.
para iwas kalawang. Ayan. Ganyan lang pag-steam natin nito. Simpleng banatan lang. Importante, mabalot. Pwede na isa lang. Pwede na isa lang kaagad. Dalawang isda. Para may pagpipilian yung mag-ina ko. Lamang ang may alam. Yan lang. Ganong abusisi. Ayan na po. Steam lang, steam. Kasi dumikit yung kalawang ng ihawan ko. Pinalawang na eh.